Yo, what's up mga katabang? Welcome back ulit sa aking YouTube channel. At kumusta kayo dyan? Kumusta ang inyong mga buhay? So ayun mga katabang, panibagong araw, panibagong vlog na naman at panibagong content about sa biyahe ng ating mga bus na bumabiyahe ng probinsya galing ng NCR. So ayun mga katabang, welcome back ulit sa aking YouTube channel. At sana kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na. At kung hindi ka pa nakapag-follow sa aking Facebook page, i-follow mo na yan, Pasamok TV at Greg Katabang Travel Update. So ayun mga katabang, bago po tayo magsimula sa ating pag-update dito sa bus na ito, meron po ako sa inyong ipakikilala na isang mga grupo ng mga rappers. So ayan po ang kanilang YouTube channel. Ayan po, makikita nyo, Strikers Familia Official. So ayun po, kung mahilig kayo makinig ng mga rap na Bicol o music video na rap, panoorin nyo po ang mga video nila about sa mga rap. Magaganda po ang rap nila. Ito po ay mga Bicol version. So kung matatandaan nyo po, last time na binicol nila ang Stupid Love. So nag-trending ito. So ayun guys, ipapakilala ko lang sa inyo kung kayo ay mahilig manood ng rap music o Bicol rap. So ay mga katabang, please subscribe po sa kanilang YouTube channel. Ayun po, sana po masubscribe nyo po sila at maraming salamat. So ayun mga katabang, bago tayo magsimula sa pag-update sa biyaheng ito, mag-i-intro muna tayo. Yo, what's up mga katabang? Welcome back ulit sa aking YouTube channel. At ito na nga po yung ating i-update na bus. Ito po ang bus na Mark Eves. Ayun po, kasi naglabas sila ng panibagong info about sa biyahe at meron na po silang bagong biyahe sa lugar na mababanggit ko. Okay po. Ito po yung mga lugar na kanilang biyahe. Araw-araw po ito, wag po kayong mag-alala, at araw-araw po ang biyahe nito sa mga lugar na babanggitin. Meron po silang biyahe araw-araw, Tabaco to PITX at vice versa. Ayun po, balik-balik po sila dyan. At meron din po silang biyahe Matnog to PITX. Ayun po, magandang balita po sa mga taga Matnog o mga galing man ng Matnog papuntang PITX. Meron pong biyahe ang Mark Eves araw-araw po at vice versa din po siya. So ayun mga katabang, sa mga magtatanong po kung ano ang requirements galing ng Matnog o galing ka man ng PITX, galing ka man ng Tabaco o galing ka man ng PITX, ang requirements po ay isang valid ID at isang vaccination card, dahil yan po ang required pa din ng ating NCR pag galing ka ng probinsya at papasok ka dyan sa NCR, lalo na po sa PITX. So ayun, ang requirements naman po sa PITX, sa pagkakaalam ko, kung magagaling kayo ng PITX, ang requirements ay vaccination card, pero hindi na po kayo magpapaantay din dyan sa loob. Pero po kung wala kayong vaccination card at meron lang kayo valid ID, ang pagkakaalam ko sa last na update ko ay magpapaantay din kayo bago kayo makabiyahe. Hindi ko po alam sa ibang bus company kung required nila yun. So ayun, paano nga ba makipag-ugnayan kay Mark Eves? Pwede po kayong pumunta sa Facebook official ng Mark Eves po. I-search po sa Facebook official Mark Eves Transit. Search po yan, ang ipipage nila para sa inyong mga katanungan o gusto nyong malaman about sa kanilang biyahe. So yun mga katabang, about pala sa pamasahe. Sa pamasahe po ay hindi nagbigay ang Mark Eves ng pamasahe dahil po magkaiba po ng pamasahe ang Matnog at ang Tabaco City. Kung meron po kayong mga katanungan about sa pamasahe, pwede nyo pong tawagan ang contact details na ibibigay ko. So ayun mga katabang, sa mga magtatanong kung saan ba sila dadaan o saan ba ang terminal nila sa Matnog, Sorsogon o saan ba ang terminal nila sa Tabaco City, ito po yung contact number na pwede nyong tawagan. Para po sa smart mga katabang, 0968 625
0356. Ayan po sa smart user. At para naman po sa Globe users, ito po yung ating contact number, 0906 474 3106. Ayan po ang contact number ni Mark Ives. So ayun mga katabang, sa mga magko-comment po dyan sa akin, mainam po na tapusin nyo ang video ito dahil po yung number na yun ay linalagay ko talaga sa huli. Hindi ko po linalagay sa unahan. Kasi po, inuuna ka muna yung mga information about sa biyahe para inyong malaman at bago nyo tawagan ito. Disclaimer lang po sa lahat ng aking manonood, sa lahat ng aking mga bagong subscribers. Ang ina-update po natin na mga biyahe ay base lamang sa binigay o nakapost na information sa kanilang page o sa kanilang linabas na bagong schedule sa biyahe. Hindi po tayo gumagawa ng sariling diskarte about sa mga biyahe. Kailangan po yung ihahatid sa inyo ay kung ano din ang schedule ng bus at kung saan ito manggagaling. Sana po ay inyong naintindihan mga katabang. So ayun mga katabang, sana po ay naihatid ko sa inyo ng maayos ang panibagong labas ni Mark Ives na lugar, Tabaco at Matnog Sorsogon na kanyang location na biyahe. Sana po ay nakapagbigay ako sa inyo na naman ng maayos na information at sana ay nakakuha kayo ng idea sa inyong pag-uwi ng Bicol o pagpunta nyo man ng Maynila about sa biyahe. So ayun mga katabang, maraming salamat po sa inyong panunood at sana po wag nyo makalimutan i-like ang video, mag-comment kung meron kayong mga katanungan, i-subscribe nyo po at pa-share na din po sa mga social media group o kung saan man po, pwede rin po sa Facebook, pakishare na din po para malaman din ng iba kung ano ba yung mga tinatawag nilang mga abot sa biyahe. So ayun po. So ayun, maraming salamat po sa mga nanonood at nagbigay ng oras sa panonood sa video ito. Ako po si Pasamok TV at sana po ay nagustuhan nyo ang panibago na namang update natin sa biyahe ni Mark Ives. Hanggang dito na lang ang vlog na to at see you my next vlog about sa biyahe. Maraming salamat. Hanggang dito na lang at ingat kayo lagi. Bye bye.